Mag-unboxing tayo ngayon ng Rotisserie Grill. Yay! Nakabili ako kanina nito. At mura lang siya. Kaya natuwa naman ako. Mag-eksperimento tayo ng grilled chicken. Bubuksan na natin siya. Rotisserie grill. Tanggalin na natin ang tape. Gamit natin. Panlak. Ito. Nilalagay. Para po tinutong yung mga stick. Siguro, kung pa alam, babasahin ko pa mamaya yung instruction. Para iikot. Ayan na mga kachat. Abangan ninyo at mag-eksperimento ako ng chicken at saka beef. I-grill natin dito. See you mga kachat! Thank you for watching! A few moments later.